Pumunta ako ng happiest place on earth para malaman kung sasaya pa ako. Patch update lang. Pagdating ng gabi, marami ng amoy putok dito. Oh my God! Tingnan natin kung matatanggal niya ang pighati ng Pinas. Pato ka sa Disneyland! Woo! No love is an open communication. Let it go! Oh! 我叫王Karwais, Wrong Karwai. Kuha ko rin yung Chungking Dreams ko. Mga napapalood ko na sa movie. Ano yung bida. Overtake malala pala dito yung mga asawa ng mga driver eh. Yung 4 pa ni Goya. Talo ka. Sabay-sabay yan. Kung sa tingin sa atin, namimili na pasayro ito. Sabay-sabay apat. Pwede sila dito maneho. Sobrang sakto. Atin pag Grab nag-uusap eh. Ito pagka-upo, 0.5 seconds. Ganun agad. Nagtagad. Apunta na kami sa Disneyland. Isipin mo ito na lang yung karwahe namin. Pero kesa kabayo, krudo ang nagpapatakbo. Magiging fiction din yung hininga mo dito sa sobrang layo. Whole new world kasi kada isang universe, isang kilometrong lakaran. Taka na kami dito sa entrance lang. So many stations. Stations of the Cross kami. Pasok ka sa Disneyland! Woo! Na-imagine ko agad mayroong biglang kakanta eh. Lalabas na sa mga pinto. Hello Disneyland! Wow! Easy. 谢谢，一定要 On 来 point 一 ng 天。 mga Good childhood morning, natin. everyone, and welcome. Ice Age sequel. Si Ana talaga yan. So yung actress na. Nakatawa naman. No love is an open communication. Ayan na. On the way na kami sa ride ng Frozen. Frozen Ever After credits. May pinipilahan daw sa early pass. Pati na early pass pa yan. Puro pila. Sobrang dami Ito, hindi habang pila. or pumila kasi ang dami mong makikita. Oo nga, talagang, mga sila, yung kanyang main, nakala mo, boyfriend niya. Christoph, tsaka si Sven. Christo. Sa Dota lang yun, si Ben. May nagka-cosplay sa akin, Several days later. Day 5 sa pila. Malapit namin sa ride. Puno na yelo pagdating namin doon. Nice, nandun na kami sa pang-5 pila. Ito yung exit. Pag ayaw mo na. Ito ka na. Alis ka na dito. Ito na. Kahawakan ko lang ito. Mabasa na mabasa. I don't think naman super basa. Pero may mababasa dito. Tuno. Oo, bakit ako na isa. Isa-isa rin din. Isa-isang disclaimer Hindi ko kayo kakausapin na enjoyin ko. Pero ito yung recording. Ayoko maging Minecraft kid. Wow! 5 Nights at Freddy's. Ganda Ang smooth. Trolls? Hey, how? Hi! Punta na tayo sa Arendelle. Oh my God! Ayun na, kasano pala to? 100 feet na. Oh! Pababa? Oo, pababa. Oh my God. Forever. Animatronics. Oo, gagi. Nakatakot. Nakatakot sa ganda. Kala mo tao. Screen yung mata, no? Oo. Para sobrang klaro. Wow. Wow. Oh my God. Baka let it go. Oh, gagi. Sa likod. Let it go! Oh! Lagi may steam. Bigyan hi. Wow, yung hila yan. Sa bagong Frozen ba yan? Oh, bye-bye. Oh, God. Babo ka. Oh my God. Nagulat ako dun. Bilis ng costume change. Worth naman. Ganda. Baka may isa pa. Ay, so, nanigas din tayo sa Frozen. Naharangan ako ng tubig. Nice. Yung collectibles. Sila babawi sa ride mo. So nakapasok na dito siya yung mga mga normies. Sabi ng normies. Kanina walang katao-tao. Masabi mo sa Frozen mo. Ang nung may yung Snow Giant. Nung
ako, Ano eh, sabi ko eh. Ito na yun. Kala ko yun na, puta, meron pa palang pababa. Murong yung pet ko. Ako na, frozen yung puwet ko eh. Parang yung picture natin. Ako na, natakpan ng tubig. Kain na kami. Ito yung food hall. Dati sa pagkain. Gumawa ako ng baked pork chop. Hindi ko maintindihan, pero baked pork chop yan. Walang kids. Delikado ang kids. Sa Disney lang yes, bibili ka ng meat lover pizza yun. Sobrang hindi worth. Pag yan. Ito yung binili ko, baked pork chop with rice. Hindi ako yung nasa kaliwa. Hindi porket nakasalamin yung ginagawa na yun sa atin. Nakalabas lang ito. Mamaya pag sa amin kumain dito, makikita nyo na magbabayad kami. Ikaw magbabayad mismo, yung bibilin mo. So, isipin mo na sa sobrang dami ng pwedeng makatakas dito. Titiwala sila na lahat ay magbabayad ng tama. Hindi to pwede sa Pilipinas. Pag ginawa mo sa Pilipinas, malulugi agad to. Ay, sila nga pala yung mga kanina nakakilala sa akin, yung mga ibang cancer natin dyan. Ewan ko yung boyfriend nila. So, di ko alam at yung mga boyfriend nyo, hindi nyo kasama. Naku, mag-overtake malala na kayo. Ito na yun sa atin. Kunwari naiintindihan natin si Ate. Thank you. Ito yung pork chop with rice, tsaka itong steak with fries. Masarap naman siya. Hindi nga siya dry, pero simple lang. Diba? Merong acid, meron ng masarap na pork chop. Pero isipin mo lang kaysa magdala ka ng pagkain, di ba? Work naman to. Dito sa parating to, hindi ko lang kung bias lang ako kasi pagod na ako at gutom ako. At least yung binabayaran mo dito, yung convenience na hindi mo na kailangan lumabas. Hindi mo na kailangan magdala ng delata o kanin. Tsaka hindi naman siya yung isusuka mo. Pero syempre, wag mo expect na pang 5-star yung kinakain mo. Isang lasa mo yung yung tomato kaysa cheese. Natin kasi puro cheese eh. Sarap. Worth to. Ito naman isa namin binili. Grilled steak. Yung premium, di ba? Yung pinakamahal. Hindi ba ba? Oo, masaya sa'yo. Mahirap kami. Kaya kayo pupunta Hong Kong. Nambot. Kaunting sausage. Magandang sarap. Makinakain mo lalo sumasarap. Ano ba to? Chicken. Sige, chicken tayo. Rekta. Nabikit pa sa ketchup. Tapos sauce. Steak sauce. Hindi siya puro harina. Ay parang niluto ni Cinderella, ganun. Pero walang magic. Walang magic sarap. Punta na kayo dito. Wow na. So dito pupunta namin ride the Small World after all. Dahil kakakain lang namin, gusto ko muna yung makalmado lang. Pero di nyo rin makikita yung ride na to kasi sobrang boring nito. Di na ako nag-record sa loob. Ito, bias pa nga ako noon kasi feeling ko parang mababaduyan ako. Pero magaling yung acting naman nila. Tsaka ma-appreciate mo naman na hindi siya minadali. Mga seasoned actors to at theater actors na alam nila yung ginagawa nila. Hindi ka naman medyo mababaduyan porque kahit kayo lang yung mga matatanda doon. Inunahan pa yung mga bata. It's summer snow day. It's not about the money. Chinese Olaf. Now together. Happy summer snow day. Happy Hammer Snow. Na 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 hey na. Perfect. Yan, tsaka yun yung animatronics nila, ang ganda. Hindi siya yung mga mukhang parang mamamatay na, yung parang Winnie the Pooh na meme dito sa Pilipinas, tsaka sila Luffy na gutom na. Yung Luffy na merong COVID, di ba? At ito, tinuro maganda, tsaka maganda yung animatronic. Olaf, where am I? What am I doing? Bilis na yung costume change sila at very professional naman. Tapos pagkatapos pinapili kami sa 4 elements. So, yung Earth, Fire, kala mo Avatar pero ibang nga pala yun. Ibang show nga pala yun. Doon ako sa Earth. Everything changed. The Fire Nation. Ako na sa Fire kasi masyado akong cool eh. Lahat sila napupunta sa Fire. Sige, kayo na maangas. So yun, na-explain sa noonting parang horoscope na ikaw yung fire, ikaw ay passionate. Diba? Alam mo naman yun. River Cruise. Shoutout sa mga fans ko. Yan sila lahat. Umuwi Espanya. Umuwi U-Belt. Masim-masim. Malapit na yung aming sasakyan. Ayop, mas pogi ako dyan. Ako kung hindi yung YouTuber, ako magmamaneho ng Larawadi Irma. Buti na, naiintindihan ko. Makinig kayo Chinese Paulo. Paulo will explain. Please stay seated, keep your hands and feet inside, bro, and take your picture at all times. Thank you. Good, walang subs eh. 他们
有很有趣的东西的，OK。 Alam ko yung ano, boxer ni Batman, belt ni Tarzan, ito yung bahay ni Tarzan. Nasa kanan yung West Philippine Sea. Saya niya. Sobrang saya niya. Mabasa pa. Okay, people on the left side, be careful, you may get sprayed. 5, 4, 3, 2, just kidding. Elephant Buddha. 喜欢吃什么吗？ Oh! Mahal kaming Gucci. Spirit animal kayo. Ayun yung mga ano ni Tarzan. Meron doon conspiracy si Tarzan. Sobrang tagal na niya doon sa jungle. Imposible hindi siya nag female na mga gorilla. Imposible hindi. Nice. Oasis. Ito na yung mga ano, skulls, tribo. Sasalug. Lagi may dirt. Iwas. Iwas. Malalason pa tayo. Lason na. Oh my God. Oh, ang init. Gago. Galing. Kaya hindi lahat ng mga yabab sa akin. Bye-bye, Chinese food roll. Alam niyo na trabaho ko. Pag hindi ako natuloy sa pagiging influencer, kaya kapag bablog para alam ko yung fallback. Kaya punta namin sa Grizzly Gulch. Ay, ito yung Storyland eh. Hindi ko alam ano yung reference itong Grizzly Gulch na kung anong Disneyland movie. Ayun o, yun yung Gulch. Yun yung ride. Yun yung ride natin. Hanggang dun. May up and down na ata ito. Ito, Big Grizzly. Wild West. Ito ito yung pinakamabilis na masasakyan namin. Okay, malakas nga ito. Nakabahan na yun nasa kasama ko. Nagpapapose yun. Kapatid! Meron din siya. DJI. Ito sa ama para di ka maprano. Wow! Oh my God! Oh! Oh! Oh God, Paolo! Chill lang to. Handa na ba? Lucky load. Okay, pababa ito. Ay, side lang para side. Oh yeah! Woo! Nasa laglag yung DJI ko, no? Kaya mo naman eh. Oh, di ba? Wow! Ito yung future mo eh, no? Hindi mo na saan ka papupunta eh. Oh, biyaheng langit. Anong dasal mo? Hindi na po ako mag... Ay, balikod pala to! Oh, shit! Kaya ko to. Rewind! Oh my God. Sabi ito pala naramdaman ni ni Ding Dong, saka ni Marian. Oh, na naman. Ayoko na. Ay, gagi, pinatay siya. Oh, shit! Paano yung salamig ko? Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! Okay ka lang. Mukhang rewind tayo, bro. Stay seated, folks. The lecture was a wild ride. Ang dami translation. Sige na matangis, salamin ko. Inalog mo. Sobrang bilis nung pangalawa. Gumulog eh. Nauntog ako sa'yo eh. Oo nga eh. Basta straight ka lang. Mas masakit pag na-bend ka. Let's go. Ay, tapos na. Pinagpahinga lang tayo. Or, bumalik pa. Okay. Thank you. Nakalog yung mukha ko. Worth naman. Ganda, no? Diba, chill lang yan. Eh, dito yung dating haunted house. Ito naman sa Mystic Manor para mag-chill. Sobrang sakit sa lalamunan nung kanina. Walang priority mga nasa kaliwa. Kami mayroon. Dito yung dating horror house. Bawal mga bata. Thank you. Dito, kung tama ang aking fluent sa Chinese ko, pag daw namatay kami dito, ay gagamitin kaming props dun sa horror house. Okay. It will open automatically. Nakatakot dito yung yung hindi pantay. Nakakatakot eh. Kinky. Kinky. Kinky Toy Story. Toy Story Land. Yung bola niya. Ito na yung tropa ni Green Man. Nandito pala. Lakad matatag. Nag-recruit na po sila. NPA. Mukhang dito re-rest back si Green Man sa mga pambabasyo sa kanya. Kuha naman ng snacks sa Grizzly Gulch.
Ito yung kinuha. Mickey Mouse. OG tayo sa OG. Thank you. Gusto ko malaman, ba't hindi mo kang Mickey Mouse yung galing sa Disneyland? Ano ba yan? Bakit pare-pareho yung bilog? Mukha siyang 3-leaf clover. Yan ang turkey leg to. Yung laki ng braso mo. Boom. Turkey leg combo, 180 times 7 Hong Kong dollar. Ito yung nakakabobong popcorn nila. Cute eh. Ito naman yung ating Super Inis food review. Okay, sarap. Nasa Steamboat Willie libre. Ito yung dalawang pwedeng orderin. Yung sanuki udon, tsaka yung crab stick. Ito kakain ng crab stick. Pero doon tayo sa... Ito. Ang laki ito. Tinan mo. Ganyan sa akin. Boom. Ito yung pinakamasarap dito. Ako. Yung fruit salad yan. 350 pesos. Fruit salad. Rufo ba? Hello. One roast pork sanuki. Roast pork. Yes. Yes. My first vlog here in Disneyland. Thank you. Thank you. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pagkakuha mo ng order, ayan, saka mo babayaran sa cashier. Ito yung cashier. Soup, scrambled egg, teriyaki, and egg. Ang sarap yung broth. May texture din yung udon. Pwede pa rin. Ito siyang parang mura. Kasi naman ito yung crab stick, $10. Ito naman yung sa teriyaki, beef, tsaka scrambled egg. Ako matakam pa kayo eh. Hindi ganun kalasa pero hindi naman siya off. Gusto ko pa rin yung udon. Tunay na tropa kumakain ng itlog. Hindi ko na magkakamali sa itlog eh, no? Kung maganda luto. Dito inaantay namin yung parade, hindi yun nangyari sa Tiananmen Square. Swerte kami sa pwesto namin dito eh. Tapos ito nagdatingan yung mga tao. Waiting sa parada ng Nazareno sa Hong Kong. Pagod na pagod na ako. Wasak na yung ligo ko. Wala na to. Anong balikan. Ayun na, ito ko na. Layo. Ayun o. Ayun siya. Ayun, lalaki ako. Gusto kong trabaho. Nasayaw lang everyday. Ayan, parang si Leng. Sayaw, bang. Hindi ako sasayaw. Ay, natin nakatayo na. Pumasakit na yung katawan ko sa kanila. Orgasm. Ito, di na to copyrighted, diba? Yung Steamboat Willie, pwede nyo na tong gamitin tong clip na to kahit paulit-ulit. No copyright. Kahit si Shira dito kukunin. Ay, si Tiger. Kami na hard tea. Hard Tiger, let's go! Pistang Nazareno. Kwento lang ako sa mga nangyari ngayon. So first time ko mag-Hong Kong, nagsimula yung araw, kinuha namin yung premium pass. Sulit yung premium pass kasi hindi ba kailangan maglakad. Kano kayong mga matatanda, na dala-dala, mga bata, worth yung premium pass kasi sakit, manginginig tuyo, sobrang pila land sa lahat ng mga pupuntahan nyo. Lalo na pag lagpas lunchtime ngayon kami nga, 9 kami, umabot eh. Ang dami pa din. Marami pa din pero pwede ka makakuha ng mga picture tulad dito, yung halos walang tao na maganda naman tingnan sa camera. Nakatamad mag-edit eh. Tapos pumunta ka sa mga rides, pag naka-premium ka, walang problema kasi dire-diretso ka lang. Kung afford nyo mag-premium pass kayo. Mahirap lang hanapin kung wala ka ng apps. Maraming mga apps na kailangan. Yung mga rides ang gaganda, lalo na gustuhan ko yung mga interactive, yung pwede kang bumaril. Tapos, saya din sa log cabin, yung parang yung river cruise, si river cruise. Saya din. Napansin ko dito, walang magnanakaw kasi yung utak ko pang Pinoy pang Pilipinas. Pag iniiwan ko yung gamit ko, feeling ko lagi parang may kukuha. Dito hindi wala kumukuha. Nung nawala nga kami, may lumapit agad na random guy na, how can I help you? Nagpatulong kami. Ang mahal nung mga souvenir. Puro dahil bumili souvenir dito. Labas na parte ng Disney, Hong Kong Disneyland bumili ng mga souvenir kasi sobrang taas ng patong dito. Kilala sa atin kanina, gulat ako. Natot sa boyfriend niya kasi mukhang siya may kakikilala sa akin. Ako, yari ka, boyfriend ako na boy best friend niya. Yari ka, boy. Ito yung outfit check ko, boy. Yari ka, boy. Maganda pala dito. Malamig. So, dala ka ng mga long sleeve jacket ako. Here. Hey, outfit check. Hey, outfit check. Outfit check. Mga bagong sapatos. Hey. Batch update lang. Pagdating ng gabi, marami ng amoy putok dito. Siyempre, buong araw sila umiikot. Kaya magdala kayo ng mga Foishan white flower para dito. And worth naman para dyan kung magtitiis ka ng putok sa iba't ibang lahi. Isa na rin ako doon. Medyo papunta na ako doon. Mag-expire na din yung deodorant ko tulad ng pag-expire ng Steamboat Willie ng Disney. Hindi daw kompleto pag walang fireworks. Yan na! Tubig lang. Tubig muna.
Saan ba ba yan? Ganda. Super projection. Pagatan. Wow! Ganda nun, no? Water, ano? Galing. Kasi puro tubig to. A dazzling place I ever knew. Ayokong maka-copyright, pambayad ng ticket. Pero ang dazzling talaga dito yung sagsabayan yung putok ng katabi namin sa putok nung place. Pero worth naman at kakain pa naman kami after nito. So antay lang kayo sa dulo. Tulad ng pagtyaga ko dun sa may putok, pagtyagaan nyo din to onting B-rolls. Diba silang coke na dilaw? Ang sabi ito, lemon. Ay, chicken skin. Ito sa suha. Knuckles. Fried rice ball. Chicken carton. Mackerel. May lemon. Big Iloki. Alam mo sa mga samgyup. Tsara nila. May kamay ng pinsa mong puro Minecraft. Wala yung nangyari, biglang dumami tao. Tapos lahat sila magkakakilala. Alam mong magkasarap yung place. Puro mga locals yung kumakain. Hindi ka ito gustuhan. Knuckles. Medyo matigas. Lahat na pinupuntahan namin dito, mga pinapasok na mga locals, para sure na masarap. Hindi mo rin masasearch to kasi Chinese letters. So, asa ka na lang talaga sa tiwala. Masarap siya. Gano'n ka-safe dito. Vlog ako ng alas 10, alas 11 dito sa madilim na, well, hindi pa madilim pero ito pag dumilim natin. Uwi na kami. GG. So hindi pa tapos sa ating Hong Kong vlog. May dalawang episodes pa tayo na gagawin. Pumunta kami sa Cat Cafe. Halos mahulog kami sa cabin. At tinikman namin iba't ibang mga pagkain doon. Kaya like and subscribe na para ilabas na namin agad. Salamat!